we've been having a wonderful prayer time pag Friday, pagkatapos ng youth. Believe ako sa energy ng ibang mga kapatid natin. Sabi ni Pastor Nars, nandito siya, pangalawang service ko na to. Wala na bang tigil? Well, hindi natin, ganun kauhaw ang mga kapatid natin. Ngayon, itong 12 tinig na pinag-aaralan natin, kung paano yung papunta sa krus ng Panginoon and after the crucifixion. And I believe na bagamat ang mga karamihan sa mga churches ngayon ay pinag-aaralan yung 7 last words. Pero I don't believe na tumigil ng mangusap ang Diyos. Habang nandito ang Biblia, na ang Old Testament was written thousands of years before Christ, and then ngayon 2,000 years na itong New Testament, buhay na buhay pa. Unbelievable na ini-smuggle pa sa iba't ibang lugar ang Biblia para mabasa lang ng iba. And there was the time in China, we thank God na nagkakaroon ng freedom doon. There was a time na sino ba yung narinig kong kwento? Yung isang pastora na 5,000 ang kanyang members sa church niya, wala siyang sariling Bible. Magbibisikleta siya ng mga 3 oras para makibasa ng Bible doon sa isang pastor para meron siyang message for her congregation of 5,000 people. Tayo na malaya sa Pilipinas, kuminsan ay sa dami ng kopya ng Bible natin, ay bago natin mabasa, pagpagan muna natin alikabok. Kasi matagal nang nakatago. O kaya hindi natin pinapansin sa dami ng kopya or what. Bakit natin ibang mga pastors pag nag-preach sila, sabi in NIV version, NASB version, English version, Tagalog version, ang daming version, o kaya Saksi ni Jehovah version, Iglesia ni Jehovah Cristo version, or whatever version. Pero mayroon tayong mga kapatid sa Panginoon. Isa lang ang kanilang alam. So we need to be very grateful sa ating freedom. Sa ating freedom sa Pilipinas na gano'n na ano. I cannot believe na there was a time na kaming dalawa ni Mama Amy nag-smuggle ng Bible doon sa China. Could you imagine the Word of God in this smuggle? And nahuli yung bag ko, puno ng Bible. Hindi nila nahuli yung aking suit, yung Amerikana, puno rin ng Bible, kasi hindi ako, tinignan nila yung bag ko. So, nakalusot din ako na ano. Imagine, nag-ibang mga red guard daw, pag na-confiscate ang Bible, ay ibinibenta rin nila sa black market. Kunwari lang nilang kino-confiscate, hindi nila sinisira yan, hindi sinusunog dahil pera yan. So they will sell it to Christians. May pera. Galing ano? Alright, anyway, tinitingnan natin, number 1, yung tinig ni Judas. Sino ba sumasakay ng jeep sa'yo na who does not pay? Sa pagmamadali, sabi ni Tea Misanay, naku, nalimutan ko. Pagmamadali mo, inabol namin yung jeep, wala na. Pero merong mga professional na who does not pay. Talagang intentional na walang balak magbayad. Ang pangalang Judas, of course, pangkaraniwan yan. Na pangalan, it does not mean just because now Judas ang pangalan ng tao ay gano'n na ang kanyang pag-iisip. Hindi naman. Meron nga ako naging ka-eskwela ng pangalan niya ay Jesus. Palagay ko, dapat Judas ang pangalan niya. Kasi siya ang, sabing magka-eskwela sa grade 6, siyang pinaka
salbahe. Sobra pa kay Judas. Hindi, walang ginagawa ang kaeskwela, susuntukin niya. Palagi ko, hindi pa nagsuntok siya, walang nanuntok kay Judas. Sinuntok si Judas. Kumukupit lang siya. Amen? Sino bang kumupit na sa pitaka ng inyong nanay at tatay? In other words, here today, we do not look just to the past. It is very present sa ating life. Whether sa ating sariling bahay, sa negosyo ng ating amo, at iba pamamaraan. Alagay ko, nung meron akong kakilala doon sa Pampanga na kumukuha siya ng pagmatrikula at pambayad ng apartment, at sinabihan siya ng brother ko, sabi niya, Kuya, punta ka doon sa Maynila. Baka yung anak mo ay hindi talaga naka-enroll. Nagbabayad ng apartment. Pumunta sa UST. Wala sa enrollment. 3 taon na nagbabayad ng tuition fee. Wala ring apartment. Palagay nyo kaya si Judas lang ang Judas? O kuminsan sa sarili nating pamilya, we steal, we cheat, we deceive. Bantayan natin yan. Si Peter ay voice of denial na ang lakas ng loob niya, siyang unang-unang nagtalaga, sabi niya, Panginoon, huwag kang magsasalita ng negatibo na ikaw ay papatayin at mag-sacrifice. Sabi ko sa iyo, dadaan muna sila sa ibabaw ng aking bangkay. Meron na ba kayong mga kaibigan o kamag-anak na pinagtanggol na handa kang masugatan para sa kanila? O pagka naalanganin na ay tumatakbo ka na? Iniiwasan mo na? Isang babae, pakakasalan niya, and then, nung nabuntis, tinakasan niya ang responsibilidad. Don't you think that is denial? Hindi lang kay Jesus, kundi denial ng kanyang responsibility. It's a form of denial. One way or the other, meron tayong Judas, meron tayong Pedro. Maaring lagi tayo nagtuturo ng ating kamay sa iba, but it may be in us. One way or the other. And then, number 3, boys, the high priest. Could you imagine? Even today, ang pinakadigmaan natin around the world is all in the name of religion. Mga ISIS, pinagtatanggol daw nila ang Islam sa pamagitan ng pagpatay ng mga hindi pumapatay sa kanila, Kristiyano pa naman, sa ibang uring pagtatanggol, ano? Patayin na muna kita bilang pagtatanggol ko. Ganon sila. It's amazing na religion ang ano. Kaya pagkakausap mo ang komunista, sasabihin niya, o kaya si Mao Zedong, sabi niya, religion is the opium of the people. Kasi nakita niya, kung minsan magpatayan yung mga tao, tungkol lang sa religion. Magsiraan sila. But during the time of Jesus, ang mga high priest nag-conspire at upang hatulan ang Panginoon. Sabi niya, babasahin ko ito, sinulat, the religious leaders were losing their authority and influence on the people because they were mostly believing Jesus. Now, of course, dito sa atin sa Philippines, ang balita ko, ibang mga religious group are influencing at nakikipag-bargain sa ibang mga politiko. Kami lahat magboboto. Ano ba ang ibibigay mo sa amin na posisyon?
Bibigyan sa amin yung Secretary of Finance, sa amin yung Chief of Police, sa amin yung ano, mga ganon, may kapalit. Tayo, bilang Christian, may tayong iboboto, pero walang kapalit. Ang kapalit lang ay maglingkod sa bayan. Maglingkod ng servanthood. Kasi yun ang title talaga ng isang gobernador o mayor o presidente. Ano ba, nung bata ko, sabi nung aking distant relative, I am a public servant. Sabi ko, anong trabaho niyo sa gobyerno? I'm a judge. Tapos binigyan niya ng emphasis yung servanthood. Public servant. Ngayon, ang emphasis, I'm a public master. Gusto ko niyan, akin yan, amin yan, atin to. Lahat. We need to change that only through the gospel of the Lord. Hindi natin pwedeng baguhin ang isang tao dahil tayo nilikha ng Panginoon sa kanyang wangis. Hindi tayo robots na pagka ang robot ay sinusi mo at meron kang remote control, mag-turn left, nag-turn right, o tumigil, you know. But God honors our dignity as a human being created in the image of God, that we can decide what we like and what we do not like. Yan ang kagandaan sa atin, sa napaglikha ng Panginoon sa atin. Hindi niya, of course, ini-encourage niya tayo at gusto niya na maging masunurin tayo sa Kanya. Pag masunurin tayo, ano ba yung reason why He wants us to obey? Sabi niya, doon sa Deuteronomy, binasa natin ang purpose. In order for you to live, mabuhay ka ng masagana at mapayapa. Kasi tayo, kung minsan pag nag-utos tayo sa ating mga anak or what, iba yan. Inuutusan natin isang tao. Bakit po? Sinusweldohan kita. Bakit po? Ako ang tatay mo. Sumunod ka. Pero sa Panginoon, tama, is our Father, is our God, but more than that, meron siyang magandang purpose upang ikaw ay mabuhay na masagana. Hindi lang sinasabi, I'm the authority, I'm the boss, I'm the master. But there is a purpose for your own good. Amen? Pwede ba sabihin mo sa katabi mo, para sa ikabubuti mo. Kaya nag-uutos sa Panginoon. Amen? Now, so, ang problema nitong mga religious leader ay jealousy. Binibiro mong kinakainggitan nila itong man coming from an ordinary family of carpenters without formal education. Yet he spoke with wisdom, authority, and anointing from God. Itong si Caiaphas na high priest, kasama ang ibang religious leaders, conspired, nagkaroon ng conspiracy to condemn and crucify our Lord to the cross. Grabe, no? Grabe, no? And merong isang kriminal na Pilipino na namatay. Kwento sa akin ni Pastor Chris doon sa Muntinlupa. Sa kanyang pagkamatay, nakita niya yung kanyang brother doon sa impyerno. And then nakita niya maraming religious leaders doon. And by miracle, anyway, nabuhay siya muli. Kaagad, naghanap siya ng pastor doon sa Muntinlupa. Tumanggap sa Panginoon. Could you imagine that? Sabi niya, brother ko, nandun. May ibang religious leaders. Sana wag makita yung pangalan natin doon. Amen? Napupunta tayo sa pang-apat na binasa natin kanina. The chief priest, the boys of deception. Ito mga religious leaders na ito,
nakasama ng high priest, merong high priest, tapos meron siyang mga chief priests. They're not ordinary priests, chief. Sabihin, meron silang mga pinamamalahan, they're in charge of the temple, they're very religious with religious garment. Again, napansin nila, itong si Jesus, dumadami ang kanyang followers. It became, it started with a few fishermen, Peter, James, and John, and then, sa mga BIR, si Judas, and then, merong Simon the Zealot, former NPA, rebelde, and then a Bible scholar like Nathaniel, at iba pang mga background, it started with 12 people. Hindi niya pinansin. Hindi pinansin na sino ba yung mga yun? Sino ba yung sinusundan niya? Sinusundan nila si Jesus, yung nabaptize doon sa Jordan River, at nakarinig sila ng tinig from heaven, this is my son, whom I love, hear ye him. And then, alam mo sa atin, from 12, dumadami ang mga sumusunod, mga believers. Sabi ng mga ano ba yan? Sino ba yung Jesus na yan? Now, in many times, ayaw nilang dumalo sa meeting ng Panginoon. Jesus, bakit sila makikinig sa isang karpentero? Hindi siya dumaan sa the best theological school. Hindi siya dumaan kay Gamaliel na the best professor of theology. Doon lang sa bahay, nag-aaral ng kanyang sariling Biblia. Sa turo ng kanyang fathers and mothers. Kasi, there are times na we can be so proud that, kalimbawa, merong seminar, merong itatanong muna natin, sino ang speaker? Ako bilang pastor, namimili rin ako. Sino yung preacher? Anong background niya? Anong pinag-aralan niya? Anong experience niya? Sino ba siya? In other words, there can come a time in our lives that we can be spiritually proud. Meron tayong parang ganon. And I think the Pharisee in me, the chief priest, the high priest in me, that times it's coming. And so, the chief priest probably did not even listen to Jesus because they don't, why should I listen to him? Ano ituturo niyo sa amin? But, the problem here, Jesus is becoming successful, and the conspiracy to kill now ay nandito na, nagkaroon silang conspiracy, in 27, 11 to 26 na binasa natin kanina, lumapit na sila kay Pilate. Anyway, doon sa, Jesus, naging successful sila ngayon sa kanilang conspiracy. Jesus was condemned to die on a cross. Could you imagine na ang kasinungalingan ay nagiging successful? Nagiging matagumpay. Na-persuade nila si Pilate na ipako sa krus parang katulad ng mga ordinaryong kriminal. Ang judge at that time, si Governor Pilate, hindi siya kumbinsido na guilty si Jesus. Sapagkat ang lahat ng narinig niya tungkol kay Jesus, he heard nothing but goodness and love for people from this man Jesus. Wala siyang ibang narinig na krimen, kalokohan, kabalastugan. Marami siyang narinig sa corruption ng mga religious leaders, yung mga accusers, pero walang narinig. And then, nung ma-interview niya si Jesus in those days, interviewin mo muna yung accused. And it so happened, he's so gentlemanly, very peaceful, very calm,
And ibang accusation sa kanya, imagine, ang mga accusation sa kanya ay ganito yan. What's your accusation? Oh, he called himself the Son of God. Hindi naintindihan na Pilate. Ano bang accusation yun? What else? What else? What kind of accusation? Oh, he claimed that he is the king, but we don't believe in any other king except Caesar. Oops! Nag-backslide na kagad. Kasi yung mga Hudyo, the king that they believe is only God. But this time, when they spoke, we believe in King Caesar. But when God came down in a human being through Jesus Christ, they will not accept God. I can't believe it. It's so difficult. You are praying for God to come. When He comes, you reject Him. And so now, what did they do? Kumuha sila ng mga false witnesses in Matthew 26:59. Pero sabi ni Pilate, ano ba pinagsasabi-sabi niyo? Sinabi ni Jesus, destroy this temple and I will rebuild it in 3 days. Yun lang. Yan ba yung accusation? Sino bang magpapako sa krus? Yun lang ang accusation na destroy this. In fact, kasi sinasabi niya, destroy this temple. He's talking about his body. And in 3 days, I will resurrect from the dead. Yan ang kanyang ibig sabihin. Kaya lang, so, gayon, dinala pa rin siya sa mga chief priest na pinagtatanong siya doon sa Matthew and, so tinatanong siya, pwede ba sabihin mo na ang totohanan? Sino ka ba talaga? Ikaw ba si Kristo? Ikaw ba ang anak ng Diyos? Tumango na si Jesus. Oo. Tapos ito yung sinabi niya. Verse 66. It is as you say, in the future you will see the Son of Man sitting at the right hand of the mighty God and coming down on the clouds of heaven. Biglang sumigaw. Blasphemy! Kapusungan sa Tagalog. Bakit mo inaangkin na ikaw ang anak ng Diyos? Tapos sabi ng chief priest, sabi niya, ano pa bang ebidensya nga hanapin natin? Ano pa ba? Wala na. Sapat na. Kompleto na ang ebidensya. Ipako sa krus, ipako sa krus. Grabe. Wala nang ebidensya. Na hanapin, sabi niya, what more? Sabi niya, blasphemy was a final accusation. And in the Jewish tradition and in the Old Testament, death sentence. Pag kinlaim mo na anak ka ng Diyos, o kinlaim mo na Diyos ka. Palagay ko, yung propeta sa Davao, death sentence yun. Totoo yan. Nasabi niya, siya ang anak ng Diyos eh. Death sentence yun. Kung pumunta sa Jerusalem yan, kaagad yan. Sabi ni Pilate, sabi niya, tama na, naguguluhan ako ng isip dito ah. Ano ba klaseng accusation yan? Blasphemy, anak ng Diyos, tapos death sentence? Gumagawa kayo sarili niyong batas ah. Na, ngayon, nagkakaroon sila ng problema doon. Hindi na death sentence yan. Pero, nung mga sentensya ng Panginoon, pinapalo na siya, pinabugbog, kasi ganito yung ginawa ni Pilate. Sige, bugbugin niyo siya, inubas siya, nakita niyo yung film, and I wish we could show that maybe next Sunday. Kahit na 5 minutes. Pinagbugbog na sa akala ni Pilate na kung bubugbugin si Jesus, saktan sa mukha, sa katawan, sa likod, at alas hindi na makalakad, siguro hindi na nila iisipin pa ang death sentence. Na kasi, ginawa ni, pero natuloy pa rin ang death sentence. Kaya lang, nung ipinako na sa krus at mamatay ang Panginoon, meron silang tanong sa sarili nila.
What if it is true that He will rise again on the third day, as He said? Ano kaya? Para bang binabagabag na rin ang kanilang konsyensya. Ito nga ating pinako sa krus. Itong namatay na, inilibing na. Where I'm talking about now, the death is now in the grave. Kinabahaan yung mga nagpapako sa krus. Di na sila makatulog. Alam mo, ang ibang kalaban natin sa paggawa ng kasalanan, mabigat na konsyensya. Kahit na makademonyo ng pag-iisip niya, what if it is true that on the third day, He will rise again? Maybe His disciples will steal His body and He is alive. So, bumalik sila kay Pilate. Pilate, yung sinungaling na Jesus na yan, lagi niya sinasabi, babangon siya sa mga patay. Baka nakawin ng kanyang mga alagad ang kanyang katawan at sasabihin na buhay siya. Well, problema niyo yan, sabi ni Pilate. Kung kayo ay may duda doon sa inyong pag-iisip, kayo maglagay ng gwardya. Sige, pumili na kayong mga sundalo dyan at okay lang, basta pakainin sila. Sa loob ng ilang araw na gusto. Edi kumuha silang gwardya, binantayan, and post the guard. Their conscience, alam mo, doon sa Romans chapter 2, verse 15 to 16, ito sinasabi. Their conscience also bearing witness and their thoughts. Now accusing, now defending. In other words, ina-accuse, sabi ni Paul, Apostle Paul, ina-accuse. Tapos kinakailangan i-depensa yung kanilang maling konsyensya. Alam mo, mayroong mga tao gano'n na kahit na halatang nagsisinungaling, halatang mali, halatang ang kanilang ginagawa ay hindi tama, i-depensa pa rin eh. And these people, religious people, my problem with religious people, lalong-lalo na yung magaling sa Biblia, pag gumawa sila ng kasalanan, ang gagamitin lang depensa, Biblia rin. Kausapin mo yung Iglesia ni Cristo, ano bang gagamitin niya? Kausapin mo yung Saksi ni Jehovah. Kausapin mo yung Mormons. Kausapin mo yung mga pastor na nagkasala, anong gagamitin nila? Biblia. And so these people, deception, these people who knows the Bible and does not know the God of the Bible, they have no relationship with a Father that they call Father in heaven. Kaya nga ang turo ng Panginoon, kakaiba eh. Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Kasi may relationship tayo. God is not only God, He is also our Father. Galing ano? Amen? So, ang ano ito, what is happening to them, deception is self-deception. Pagka nanloloko ka, niloloko mo yung sarili mo. Sapagkat sa iyong akala, sa iyong panloloko, maliligtas ka, makakatakas ka, makakaiwas ka, maiiwasan mo ang na ikaw ay hindi susumpain. Amen? Hindi ba si Jacob, doon sa Bible, na akala niya, nung dinaya niya ang kanyang kapatid, niloko niya sa sabaw lang. Nagdayaan niyang magkapatid. Sabi niya, painumin kitang sabaw, kung ibibigay mo sa akin ang iyong mana. Ngayon naman, si Iso, sa kanyang gutom, pumayag siya na ibenta yung kanyang mana sa kanyang kapatid sapagkat sa kanyang isip, yung mana, kailan ba darating yung mana yun? Mamamatay muna yung father ko and mother ko bago matanggap. Nagugutom ako ngayon. Walang pakinabang ang mana hanggat hindi matay. Mukhang malusog pa naman. Malakas naman si tatay at si nanay. Nagugutom naman ako. Sige, sa'yo na yung mana. Anyway, sa kanyang pandaraya sa kanyang kapatid, dumating ang araw na dinadaya na rin siya. Kaya lang, siyang pandaraya niyang isa o dalawang araw,
doon sa paglipat niya sa kanyang father-in-law, 20 years, sabi ng Bible, siyang dinadaya ng kanyang sariling father-in-law. When you cheat, never think that you will never be cheated. Amen? Nakala natin mga katakas tayo, one way or the other. Ang iyong tinanim, ang siyang iyong aanihin. Wow! Sabi ng Bible, all secrets will be exposed. And so this time, tama yung kutob nila. Tama yung kutob nila sapagkat tama ang kanilang konsyensya na talagang babangon si Jesus sa mga patay. Totoo ba? Dumating ang balita, wala si Jesus sa kanyang puntod. Sabi ko na nga ba ng mga Pharisees, sabi ko na nga ba, totoo ang kutob natin. Totoo ang sinasabi ng konsyensya. Totoo ang kanyang sinasabi na babangon siya sa mga patay. Ngunit, pagtakpan natin ang katotohanan. Inanap yung mga gwardyang nagbantay. 1,000, 2,000 sa'yo kasi ikaw ang chief. Wala kayong nakita, wala kayong narinig. Isa lang ang istorya, ninakaw ng mga disciples ang bangkay ni Jesus. Could you imagine? 24/7 ang pagbabantay nitong mga gwardya. 12 ng 12 yan 12. Every 3 hours. 12 ang magbabantay. Could you imagine, di na nakita na itinulak ang napakalaking bato, siguro makapal, itinulak yan, kasi kuweba ang binili ni Joseph o Arimathea, kuweba yun, doon sa cave, doon, inilibing ang Panginoon. Merong parang lamesa doon, binatong lang ang kanyang katawan doon, and then ginulong yun. Ngayon, para may gulong mo yon, mataas yan, at makapal, yung takip ng kuweba, hindi kayang itulak ng isang tao yan. Kailangan may marami-rami ang itutulak, pagulungin, papunta roon, o kaya papunta rito para mabuksan. Imagine, nabuksan yon, gising na gising itong mga gwardya, pero tulog. Meron ba kayong nabalitaan na gano'n? Gising na gising, pero tulog? Ang nanay ko, may kwento dyan mother ko doon. Kasi meron silang tindahan daw ng karya sa Clarkfield noong mga unang panahon. Ewan ko, panahon nata ni Ate Lourdes yun. Ang mga security daw doon ay mga Sikh, yung mga Bombay. Mga Bombay daw, talagang nakatayo. Ang baril nila nakaganon. Bukas ang mata. Pero ganun nila nakikita. Alam mo, 2:00 na madaling araw. Alam mo, no? Ganunin mo raw. Wala. Palagay ko, yun ang mga na-assign. Baka Bombay itong mga na-assign dito. Kaya, dumating ang mga chief priest, tumingin. Ano bang balita? Nawala raw si Jesus. O nga po nawawala raw. Bakit? Sino nagtulak ng, takip ng puntod? Sino? Di namin alam Grabe kayong gwardiya. Sabi, totoo ang sinabi. Alright. 1,000, 2,000, 1,000. Tahimik lang tayo. You hear nothing, you saw nothing. Only one story. Ninakaw ang bangkay ni Jesus. Grabe, no? Ang galing na magnanakaw itong mga apostol na ito. Talo. But, the chief priest
brought the soldiers to tell Jesus' disciples and stolen his body. Deception lead to more deception. You are deceived by thinking you will escape being exposed. Adding more lies to your lies will never succeed. Dagdagan mo ng kasinungalingan, ng pagsisinungaling, kailanman maaring magtagumpay kang minsan, o kaya many times, o kaya most of the times, but never all the time. Alam niyo ba yon? Yung kasabihan na, you can fool once in a while, and many times, and most of the time, but you cannot fool everyone all the time. May expose ka. Now, dito naman, sa number 5 tayo, gusto kong tingnan natin itong voice of deception. Yung pag-iwas ni Pilate. Babalik muna tayo doon sa judgment seat. Babalikan muna natin before Jesus was condemned to die. Dito yung binasa natin, yung voice of deception sa mga chief priests, yung nasentence na siya, napako na siya, nilibing na, at nagbangon na. Pero gusto ko balikan natin, dito sa voice of evasion in Matthew 27, look, nandito sa lahat ng mga verses natin, na Pilate, siya ang gobernador ng Judea during this time of Jesus' trial, which he presided. According to the history, he did not like particularly the Jews. They don't like him. Ayaw niya sa mga Hudyo kasi masyado silang reliyoso. Alam mo naman, ang Romans, pagano yan, mga idols, dami nilang mga idols. Ang mga Hudyo, medyo pagka matigas ang ulo yan, may mga rebelde yan, masunod ang gusto nila. Ngayon, hindi rin siya nagugustuhan dahil kumisan meron siyang mga ginagawang kalokohan. Very corrupt siya. But he was assigned as governor. And he is a politician and so the more a man pleaser. Politiko siya. Kasi meron mga politician na hindi politiko ang pag-iisip. Ang pag-iisip na ay paglilingkod. Ito, politiko ng, palagay ko meron siyang lahing Pilipino. At talagang ang gusto niya para makuha ang boto ng mga tao, anong gusto nyo? Birthday cake? Anong gusto nyo? Senior citizen allowance? Basta patuloy lang ang pagluklok ko dito. Sabi niya, eto na. He was assigned as governor and as a politician is a man pleaser. Ano ba sabi ng the word here, man pleaser than, not then, than justice seeker. Okay. Is not a justice. Hindi hinahanap talaga ang katarungan, ang justisya. Ang gusto nila mabigyan ng kasiyaan ang mga tao. Ano sabi ng Proverbs? Gusto kong tingnan niyo itong verse na Proverbs 29:25. The fear of man will prove to be a snare. Pagka lagi kang natatakot sa tao, yan ay patibong. Yan ay bitag. Yan ay parang taga. You know? At tulad ng isang isda, lagi siyang, ano yung isda? Kung yan ay tilapia, ang tawag sa isda ay stomach pleaser. Laging gutom yan, pag inulog mo yung taga na merong hipon o kaya uod, sasagpangin niya yan. Pero may taga. Ito, ganyan ng ibang mga politician, they are men pleaser, but sabi ng Bible, merong patibong yan. Ikababagsak mo yan. Ikasisira ng iyong buhay. A fear of man will prove to be a snare, but whoever trusts in the Lord is safe. Amen. Pwede ba sabihin mong katabi mo, trust in the Lord, and you are safe. Amen. Purihin ng Panginoon. Now, si Pilate, 3 times, napabalik-balik, nakikiusap sa mga Hudyo, sabi niya, he's not guilty.
Wala akong nakikitang kasalanan ng Panginoong Yesus. Kasi ang kasalanan, as I said kanina, a while ago, ang kasalanan ng Panginoon, hindi naman niya binalak na maging popular siya. Tulad din ng akala ng mga religious leaders is just a son of a carpenter coming from a small barrio in Nazareth. Ano bang masasabi niya? Ano magagawa niya? But nababalitaan na nila ngayon ang mga bulag nakakakita, mga pilain nakakalakad, yung gutom pinapakain niya, yung makasalanan pinapatawar niya, yung mga hindi tinatanggap sa templo ay tinatanggap ng Panginoon, yung mga lasenggo, yung mga siraang buhay, nakikipagkaibigan siya, binibigyan niya ng second chance ang kahit sino. Sa mga religious leaders, ano ba sabi natin last Sunday? They close the door of heaven, but they themselves will not go to heaven. To Jesus, He opened the doors of heaven that anyone, anybody who is willing to repent and receive Christ is welcome into the kingdom of heaven. Kakaiba, no? Kakaiba, yun ang hindi nila maintindihan. Maintindihan, sapagkat bakit ganon? Ang samang tao. Kung alam lang ni Jesus na itong nagpupunas ng kanyang paa ay prostitute. Would it be wrong? Prostitute? Welcome in heaven? I can't believe it. Because sabi ni Jesus, I did not come for the righteous. I came to seek and save the lost. Amen? Wow. 3 times sabi ni Pilate, hindi guilty. So, ayaw niyang, wala siyang crime. There, alam niya na, nabulungan na. Alam mo, kasi seloso yung mga religious leaders na yan. Ang tanda-tanda nila, ang taas ng pinag-aralan nila, pero hindi matanggal-tanggal ang kanilang pagkainggit, pagkaseloso, selosa, kung may babae mo sa kanila, pwede ba sabihin mo katabi mo, ano ba yung pagkaseloso? Ano yan eh? Hindi ka makakatulog. Diba? Ano kaya? Meron akong kinounsel dito na taga ABS-CBN. Talagang hindi matigil ang pagkaselosa ng babae. Ako naman naintindihan ko yon. Kasi pa naman, yung mga estudyante niya sa MASCOM, sa UST, pag nag-text kay Professor, "Good morning, Prof. I love you." Ay, nababasa na yung message yan. Ako, daling araw. Takbo sila dito, Pastor. Sabi naman nung, nakikita ko pa sa TV, kuminsan yung pangalan nung, hindi ko, in fact, may ka-apelido siya sa Rich People of Grace, hindi. Hindi ko sabihin. Ano may problema? Kasi, Pastor, ako bilang TV director and nagtuturo ako sa UST, maraming magaganda mga dalaga pumapalibot sa akin. Pag nag-text sila, hindi ko malaman na gagawin ko. Pag nag-sila, love you, Pastor, love you, Pastor, love you, Professor. Si Mrs., pag nabasa niya, talagang nagkakaroon na kami ng Fourth World War. Talagang digmaan na, magulo na. Kahit na anong aliw ko sa kanila, na estudyante ko ito, kung gusto mo, sumama ka sa akin sa ABS-CBN, everyday, bantayan mo na lang ako. Busy ako sa mga anak natin. So anyway, I was able to comfort them and help them, and it looked like na-solve yung jealousy or whatever. But jealousy causes you sleepless nights. Jealousy, causes you nervous breakdown. Jealousy causes you even to kill and destroy. And here, itong jealousy nitong mga religious leaders caused them to murder a man of God.
the Son of God, a man who heals the sick, a man who opens the eyes of the blind, a man who feeds the poor, a man who forgives the sinners, a man who receives anyone who wants to go to heaven. He is a God-loving and people-loving person. They killed him because of jealousy. Oh, bantayan mo, Mr. Bakuyag. Kung meron kang espiritu ng pagkasaselos, baka umabit yan, papatay ka ng tao. Wow! Amen? But, sabi na, hindi pa, the amazing thing, sabi niya, alright. Sabi ni Pilate, dumarating ang Feast of Passover. Ako bilang gobernador, meron akong authority at karapatan na mag-release ng isang prisoner. Declare na not guilty. Pagka-Passover. Pumili kayo sa dalawa. Itong magnanakaw at pumapatay ng tao na si Barabbas, o itong si Jesus, ang kanyang trabaho ginagawa is going around doing good, healing those who are oppressed by the devil. His guilt, his crime is loving God and loving people. Ang kanyang krimen, nagmamahal sa Diyos at nagmamahal sa tao. Pumili kayo sa dalawa, yung magnanakaw at pumapatay ng tao si Barabbas o si Jesus. Sumigaw na sila. Jesus, si Barabbas, ang inyong palayain. Ha? Grabe. Sabi ni Pilato, ako bilang pagano, bilang hindi naniniwala sa inyong Diyos. Ako bilang isang mangungurakot na politician. Ako talagang talamak ang aking pagkakasala. Meron pa akong natitirang konsyensya. Ibig niyo sabihin yung guilty, ang palalayain ko, ang mamamatay tao, magnanakaw, at yung taong nagmamahal sa inyo. Pinapakain ng gutom, pinapatawad ang makasalanan, niyayakap ang mga lasenggo, at lahat ng ibang masamang tao, kinakaibigan niya, siya ang ipapako sa krus. Grabe na yung konsyensya ng mga religious leaders na yan. Wow. Siguro may mga kamag-anak ni Padre Damaso. Meron ba tayong Padre Damaso o whatever? Release Barabbas. Crucify Christ. Nabagabak na si Pilate. Ano ba gagawin ko? Nagpanic na siya, nataranta na siya, hindi niya malaman ang gagawin niya. Pagkatapos mayroon pang note na dumating sa kanyang asawa. Pilate, kagabi na naginip ako tungkol kay Jesus. Huwag kang hatol ng mali. Siya ay matuwid. Siya ay galing sa Diyos. Alam niyo ba yung maraming mga Muslims ngayon na tumatanggap doon sa Iraq, sa Syria, sa Middle Eastern country, maraming tumatanggap kay naging Christian through dreams. Sabagat ang belief ni Muhammad, ang founder ng Islam, God speaks through dreams. Kang magpipreach ka sa isang Muslim, mahirapan ka. Pero when, through the dreams, God speaks to them, and then, hoy, totoo pala si Jesus. Na ano? But anyway, na naginip, itong asawa ni Pilate, sumulat siya, sabi niya, sa maliit na 1/4 sheet of paper, probably,
do not make any wrong judgment. And you know, church history said that she became a Christian. However, politiko ito eh. Eh kung hindi na nila ko iboto, is most concerned now sa kanyang sarili kaysa katarungan, kaysa ustisya, kaysa tama, kaysa totoo. Hindi importante ang totoo ngayon. Hindi importante ang tama. Hindi importante ang ustisya. Hindi importante ang kung siya guilty o hindi. Ang importante ay ako. Matatanggal ako sa pwesto. Wow! Pwede ba yun? Kay Pilate. I don't know. Kung ibang mga politician natin ay ganun, may lahing Pilato. Ang sabi niya, alright, kumuha lang kayong planggana at lagyan niyo ng tubig. At sa harapan ng maraming tao, sabi ng Bible, inugasan niya yung kamay, wala kong pananagutan. Kayo ang nagbigay ng judgment na papatayin si Jesus. Para sa aking paniwala, hindi siya dapat mamatay. Kaya lang, pwede ba yun? Ikaw ang gobernador, ikaw naghahatol. Pwede yan sa sanglibutan, but when you are face to face with God, when you are face to face with Jesus Christ, you cannot avoid making the right decision. It's either you are for Jesus or against Jesus. Walang neutral ground yan. Wala. It's either you are for Jesus or against Jesus. Hindi mo sinasabing, Kristiyano ka ba? Ako, neutral lang ako. Dito ako, para sigurado ako. Naniniguro si Pilate. Dito ako sa gitna. Ipako niya siya, basta ako, walang pananagutan dyan. Para sa akin, hindi siya guilty. Kayo ang mananagot. Pero, hindi alam ni Pilate, mananagot din siya. On that judgment day, because, number one, he know the truth, and he did not defend the truth. He knows hindi guilty ang Panginoon, hindi niya dineclare na guilty. At meron siyang authority. Hindi na kinakailangan ang authority ng ibang tao, kundi nasa kanya na. Ang kapangyarihan, alam niyang mali, alam niyang hindi tama, alam niyang nagsisinungaling, alam niyang seloso itong mga religious leaders. He could have said, no, walang compromise sa justice. But, doon umina ang kanyang pagkalalaki. Naging binabay siya. Hindi siya babae, hindi siya lalaki, hindi mo maintindihan. He avoided. There is no neutral ground. You cannot avoid making this important decision in your life to believe or not to believe. And later, Pilate committed suicide. Alam niyo bang nagpakamatay siya? Tulad ni Judas. And lastly, gusto kong pumunta dito sa this morning, gusto kong mag-decide ka for Jesus. Pwede ba sigaw natin, I am for Jesus. Walang neutral ground. Amen? Isang palakpak sa Panginoon. Ngayon, yung crowd naman na kanilang inipon, nagsimula lamang sa konting boses, the voice of hatred,
Dito sa atin, karamihan sa mga sumasama sa demonstration, sasakay sila ng bus, bibigyan sila ng baon, kung minsan di nila alam ang nangyayari. Basta sumasama lang kasi mayroong baon, may picnic. May picnic nila, sakay sila ng bus. Pupunta sa Plaza Miranda, pupunta sa, pupunta sa Luneta, pupunta kung sa Malacanang, sasama yan, na ano yan. Ang balita ko talagang meron ka ng baon na adobo at saka rice, at meron sagi, meron ka pang pag-uwi mo, meron ka pang 200 pesos. Eh, siyempre, sasama ka dyan na bus by bus, you know. And nangyari yan sa Ephesus. Sa Ephesus, si Apostle Paul, nagpe-preach siya roon, nagka-problema. Kasi, all of a sudden, yung negosyante na ang kanyang business ay gumagawa ng idols, wala nang bumibili. Wala nang bumibili kasi ang reklamo ay ganito, ganito, may mata, hindi nakakakita, may paa, hindi nakakalakad, may kamay, siya ang iyong sinasakloloan. Sabi niya, anong klaseng Diyos? Siyang si Diana. Dapat ang Diyos ang siyang nakakarga sa ating problema, pero siya ang kinakarga ng tao may problema. Tama ba yan? Ano bang klaseng Diyos ang gusto mo, love? Very lovely girl. Na ikaw ang nagkakarga sa iyong Diyos o ang Diyos ang magkarga sa iyo? Ayun. Tama ba yun? Sino bang gusto na ng Diyos ang kanyang binubuhat? Diyos ko, tulungan mo ko. Mabigat ang problema ko, sabi ni Mr. Alcantara. Mabigat ang problema po pero lalo bumibigat ang problema, kung kinakarga mo, gawa ka sa eskayola. Amen? So, nagkaroon ng riot dahil sa mga businessman na walan ng negosyo. At sabi ng Bible, at sumigaw na sila, ikulong yan, parusaan yan, si Pablo, at sabi ng Bible, and the crowds were all shouting, papabasahin nyo sa chapter 18 yata, 17, sabi, the crowds were all shouting, they do not even know what they are shouting about. Pwede ba? Ito, dito, sabi ng Exodus 23:2, do not follow the crowd in doing wrong. Do not prefer justice by siding with the crowd. But, kakaiba naman kay Jesus, sabi niya, when he saw the crowd, he had compassion on them. Yung kasabihan natin, Vox Populi, Vox Dei. Ang sigaw ng bayan, ang siyang boses ng Diyos. Is that always true? No. Kaya nga, doon sa Exodus, nagbigay na ng warning, ang Panginoon sabi niya, no, do not just easily follow the crowd. Because this crowd against Jesus is a voice of anger and hatred. Started with a few envious people, konting mga seloso at mga naiinggit, nakahanap silang tagasigaw. You know, ang sigaw, ipako siya, sabi niya. At yung konti, naging dami, naging majority until it become a mob. Pulutong na namang tao, ang sigaw ay isa na, ipako, patayin. Naguluhan na si Pilate. Di na niya malaman ang kanyang gagawin. Sige, kaya nagugas siya ng kamay. Pero alam niya yung tama. Pwede bang sabihin mo sa iyo, hindi pwedeng magugas ng kamay. Kung nakikita mo ang katotohanan ng tama, ang totoo, ang dapat gawin, hindi mo pwedeng sabihin. Alam niyo ba na, for example, alam natin ginagawa natin yan. No? Although ginawa ni Rehab yan. Kung mayroon isang magnanakaw, pumapatay ng tao, biglang nagtago sa iyong bahay.
Siyempre, unexpected yan. Eh. Dumating ang pulis. Nakita namin, nasa bahay niya yung pumapatay ng tao, magnanakay. Pero binigyan ka ng warning nung pag sinabi mong nandito ako, papatayin kita. Ba, mahirap yun. Ewan ko kung anong gagawin ni Kuya Solomon dyan. Pero, alam mo ba, pag sinabi mong wala yung magnanakaw dito. Tapos nakita ng pulis, nakatakas siya. Alam mo ba, Kuya Solomon, mabibilanggo ka? Alam mo yun? Hindi ka pwedeng magugas ng kamay. Kasi ang sasabihin nila, nakipag-connive ka sa magnanakaw. Tama ba yun? Yan ay, ano natin yan? Ngayon, kabaliktaran naman, ang boses ng Panginoon is a voice of love. Ang ano natin dito, ang sagot natin dito ay, the voice of love. That means hatred can never conquer love. Ang galit, ang hinanakit, ang tampo, ang espiritong pamamatay tao, hindi niya kayang sugpuin ang pag-ibig ng Diyos. Laging tagumpay ang pag-ibig. Amen? Ano sabi niya 1 Corinthians chapter 13? Love never fails. Say it with me. Love never fails. And so what happened, nasyak, pati yung sundalo, nasyak ang mga katabi, ang sigaw ng Panginoon, instead na magiganti ka, aking Ama, mga masamang tao, yung mga religious leaders na yan, yung mga tao na dati kong pinagaling sa mga sakit, pinakain ko yung mga gutom, and all of that, sumama sa pagsigaw na ipako. Ngunit, pagtingin ni Jesus sa crowd, ang unang lumabas sa bibig niya, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Magagawa mo kaya yun? Magagawa ba natin yun? Yung taong tinulungan mo, pinakain mo, o nabasalan, kasama sumisigaw, ipako, patayin, ipako. Pagkatapos, ang sagot mo, patawarin mo sila. Ang galit, ang puot, binayaran ng pag-ibig at pagmamahal at kahabagan, na instead na sa wikang Tagalog, lintik lang ang walang ganti. Kaya Jesus, ang ganti ko sa pagpatay mo sa akin ay pagmamahal. Amen? Wow! Wow! And then, para masubukan kung totoo ang sinasabi ng Panginoon, yung dalawang nakapako sa krus, sabi niya, dapat din kasama natin. Sabi nung isa, sabi na, hey, tayong dalawa, dapat tayong ipako sa krus. Itong matuwid na tao, ito, hindi siya dapat mapako sa krus. Tapos, kinausap ni Jesus, Lord, remember me when you are in paradise. Ano sagot ni Jesus? Today, right now, this very moment, you will be with me in paradise. Wow. Kahit pala ikaw ay nasa binggit na ng kamatayan, tumawag ka sa Panginoon, kaagad sa isang kisap mata, sa isang iglap, nandiyan kaagad ang kanyang pagpapatawad, nandiyan kaagad. You are qualified. No matter what crime, what evil, how bad, how ugly, how dark is the sin you have done in your life, you are still qualified to go to heaven. Today
It's only one small prayer of repentance. Remember me when you come into paradise. Today, you will be with me in paradise. Wow. I love it. Amen. Ang galit, ang hatred ay natalo ni Jesus sa pabagitan ng pag-ibig. Amen. Ng compassion. Tayo, para matalo natin ang kasamaan sa ating bayan, sa ating bansa, ay hindi sa pamagitan ng espada o balisong, kundi sa pamagitan lang ng pagmamahal at pag-ibig ng Panginoon. In order to defeat the wrongdoing that is happening in our nation, we can only fight it through the love of God. Tayo lahat ay tumayo. This very morning, oh Father God in heaven, I'm so grateful. We're so happy with the fault and sins of others. Nagtagumpay ang kapangyarihan ni Jesus, natalo ang kasalanan, natalo ang anger, ang hatred, natalo ang demonyo. Ang ginamit niyang kasangkapan ay pag-ibig, pagmamahal, pagpapatawad ng aming kasalanan. Lord, tulutan mo na kami tumulad sa aming Panginoon. Napagkat tumitingin kami sa mga nagkakasala, nagkukulang, nagkakamali ay compassion, habag, awa. Patawarin mo kami, Panginoon, kung meron kaming judgmental spirit na kuminsan ay katulad ni Pilato, Lord, mas mahalaga kami kaysa katotohanan. Mas mahalaga ang mapapakinabangan ko kaysa kay Jesus. Today, wala kami sa neutral ground. We are for Jesus. I will live for Jesus. Thank you, God. Sige, kausapin mo ang Panginoon. 1 more second, 2 more seconds. Thank you, God. I love you, Lord. I love you, Lord. Thank you, God. Thank you, Lord. Where we get our tithes and our offering. Pwede bang uling awakan mo ang kamay ng iyong katabi? Pray for that person. Pray for it na pagpalain siya ng Panginoon, that the message of the cross, the message of these voices ay sumaatin. Thank you, Father God. Oh, we love you, Lord. Thank you, Father. Through your Son, Jesus, you have spoken to us. Great is the Lord and most worthy of praise. Kami nagpapanalangin sa isa't isa, Lord. Tulungan mo kami na tunay na makahulugan at maging mahalaga sa amin ang mga tinig na ito. Thank you, Father. We love you and we worship you now. Bless each of us. Thank you, God. Thank you, God.